ang first mga 10 million, okay na? Ayong tumawa ang mga buang, oh. Nag-aalala siguro, nagbibiro ka na. Alam mo, isa akong tamad na tao. I hate to wake up each Saturday to go into a training sa ROTC. But now I realize na importante ito. Meron tayong pumasok na sundalo talaga. At walang ginawa, nag-aral 24 oras kung paano pumatay, paano, kill the enemy, and all sorts of things. Pero kulang ito sila. In a total outbreak, itong mga to andoon sa front line. At hindi mo malaman kung maubos ito sa isang bomba lang o isang machine gun. We have to have a reserve force which can be mobilized anytime. Kaya yung mag-lead ng mga ROTC pati civilians, kayo. If you want to go into real being soldiers, but alam mo, sila nag-aaral ito pagkasundalo professional. Tayo naman, nag-aral tayo ng pag-AB, abogado, kailangan tayo ng kumuha ng ROTC. Undergo the training kasi alam mo, pagdating ng panahon, alam mo magkasanang Armalite, alam mo mag-dismantle kung masira, at alam mong gumaril. Even the discipline. Alam ko na napipika ka, sigaw-sigawan ka, but take it as part of life, the training. What I like is, pag dumaan kayo ng ROTC, merong kayong respect of authority, echelon, as it goes higher, and discipline. Yun yung mga bata na ayaw, hayaan ninyo yan. So there will always be a time for an accounting in this country. Pag nagkagulo ito, kung hindi na malaman saan sila pumunta, problema nila yan. Problema nila yan. Kayong kumuha ng ROTC religiously, pero maging doktor ka, engineer, abogado, because hindi naman pwede na pumunta ka ng PMA at tapos ang gusto ng tatay mo para magandang buhay, doktor ka rin, kagaya ng tatay mo, kagaya ng tatay ko, naging abogado, at ang anak ko si Inday, naging abogada. Ganun yan. So you cannot go to the PMA and become a full-fledged soldier only because then your parents might have other plans for you. Maging doktor ka, kagaya ng tatay mo. In the meantime, since you cannot go to the PMA for that, merong ROTC. I urge you to learn, maski malaghawak malaman ng baril, o to call an assembly of men to fight for the country. Alam mo, sa buhay natin, the imponderables of life. Hindi natin talaga alam, pag nawala man ako, well, the next president, he might have some other ideas for you, but ako, I suggest that we pass the ROTC, sumali kayo, requirement yan bago ka makagraduate. Tiisin mo yan, kasi yan talaga ang buhay dapat ng estudyante ng Pilipinas. I hope that in the future, when you look back at the memorable experience, during these events, you will never forget to live up and never depart from these values as you pursue endeavors
and you would benefit not only for yourselves, but your families, and ultimately the entire nation as well. You develop honesty. Kung nandiyan kayo, me in my government, whether the military, the police, or promotion, o yung magpasok ka sa gobyerno, mag-cabinet member ka, I have fired about 5 whose friendship dates back to 1988 when I first became the mayor of Davao. Tuloy-tuloy kasi ako hanggang presidency na wala akong talo. But these guys were with me and helped me all throughout. Pero ang sinabi ko, pagka magsama tayo sa gobyerno and I have the power to appoint you, huwag mo akong hiyain because ayaw ko talaga ng korupsyon. Yung sa korupsyon ngayon sa gobyerno, and I'm warning again the bureaucracy. Dito man ang mga sekretary, madali man nila. I do not want papers to be acted by days. I want it by hours. If you are a director, do not hang on it. Huwag mong upuan yan kasi pabalik-balikin mo ang tao hanggang bumigay ng pera. Ganon sa gobyerno. Matagal akong mayor. Matagal akong... Marami talaga akong sinipa. Baski dito sa Malacanian. Tanungin mo yung mga gwardiya. Nagbobogbog talaga ako na tao. Lalo na yung mga graft and corruption. Sinisipa ko rin. Kaya huwag kayong kasi... Kung gusto ninyo, pagkatapos ko, Presidente, magkita tayo sa isang lugar, kayong mga durugista, kung agrabyado kayo, let's kayo, abangan ninyo ako o sabihin ninyo saan kayo, pupuntahan ko kayo. Magsama tayo sa imperno kayong mga... Alam mo, makasabihin mo, hindi ako taga Maynila, probinsyano ako, Pitsugen. Kamali talaga kayo dyan. Ako, naglilinis rin ako ng baril gabi-gabi. Para sa inyo yan. Pag alis ko ng Malacanian, maglinya ka na dyan, mag-draw na tayo. At magsama na tayo sa imperno for all time. At doon ko kayo bugbugin ng bugbugin araw-araw sa harap ni Satanas, mga kayo. Galit ako I said, do not destroy my country. Look, kayong mga human rights. I told everybody, huwag mo ninyo akong sisihin. I told you, do not destroy my country because I will kill you. Nothing can be more clear than that. Pag sinira mo ang mga anak namin, at sabi yung ganon, widespread na, ita mo araw-araw sa TV ninyo, meron talagang droga. Look at the crawler, yung tumatakbo dyan sa baba. That's called crawler. Nagko-crawl. Meron talaga araw-araw. Hindi nagtaka na itong mga human sa bantay kayo. Hindi na lang yung tinignan na my country is being flooded with drugs. And I have to protect the next generation. Trabaho ninyo yan. Kaya mga magiging sundalo. You have to protect the next generation. Kasi yung next generation, marami ang tama ng droga gaya ng Amerika. Kawawa tayo. Hindi tayo mayaman. Ngayon, maganda na. Surplus natin. May pera na tayo. Putulin mo lang yung graft and corruption. Putulin mo yung droga.
putulin mo lahat na sumisira ng Pilipino. Ay, hindi ka makulong yan. Wala kayo. At makulong kayo, di sama tayo. Pareho lang naman yan. Ako matanda na, sila. You do not scare me na pakulong mo ako dyan sa International Court, Criminal Court. I will never allow myself to answer itong mga puti. Hoy, loko-loko kayong mga... I will never answer any question coming from you. It's bullshit to me. I am responsible only to the Filipino. Ang maghusga Pilipino. And if you hang me for all what I did, go ahead. It will be my pleasure. But never itong mga puti. Nakikialam ang mga puti. Pamurahin na lang ninyo ako. Hindi pumuputok na ng kakapigil. Hindi lang nila alam ang... You know, what's to them a dead carcass there? Criminal. Ilan ang... hindi nila binilang ang matay dahil sa droga. Kaya kayong mga human rights, you better behave. Do not look at life on a single lens. Tignan ninyo parang binocular. Not a telescope na isa lang. Mga gago kayo, mga bobo kayo. Saka kung kayo, ay naku. Gusto ko nga magharap tayo ng korte. I want to debate with you about what ails this country. And I'd be happy to answer you and to condemn you. Hindi na matalo. Adre, you know, before I became a mayor, I was a prosecutor. Kaya wag mo, do not, magsabihin, mas bright ka sa akin. Mas bright ako sa inyong lahat, sa totoo lang. Kaya yung mga Bisaya, pumapakpak na kayo ng husto. Ngayon lang kayo nagka-presidente ng... I assure you that this administration will remain unrelenting in its mission to realize a comfortable life for all Filipinos. And I firmly believe that the values learned from the ROTC program are vital towards achieving this goal, including those who go to the PMA to be soldiers. Yan lang. Itong ROTC part-time lang ito because they have other worries. To be a doctor, to be a lawyer. But then again, when trouble comes, everybody of us can be heroes. Alam mo, it's just the opportunity. Ayaw ko lang magyabang. Itong mga human rights. I have been, in my lifetime as mayor, I see myself, my life in front of me. Alam mo, kayo mga taga-Davao, kayo mga taga-media, 2 beses ako nagpa-hostage para lang sa kapwa-tao ko. Kaya talagang papatay ako para sa kapwa-tao, para sa Pilipino. Huwag ka talagang magkumpiyansa sa akin. Ayaw kong mapahiya. Kaya ganon ako. As we look forward to the next silent drill competition, siguro next, ilan ba ang binigay natin? 300,000. Siguro mga next, ang first mga 10 million, okay na? Ayaw tumawa ang mga buang. Nag-aalala siguro, nagbibiro ka na. It will be higher. We'll go higher. And those who would want to parade there every afternoon, you'll have coffee money with me. And we can have dinner in... Kaya kung sinong gusto pumunta ng Malacanian, it's open to everybody, to every Filipino. You just inform Bongo or any of itong police. Lapitan lang niya, sabihin nyo, usapin ko si Mayor, gusto kong makita ang Malacanian.
at magkain doon. At yung kwarto niya, gaano ba kalapad yung kama niya. Kung lalaki ka, walang overnight. Pero kung, ayaw kong sabihin, magalit ang anak. Alam mo, pagka ganito, sanay lang ako sa biro kasi politiko ako. I never graduated from being a mayor. Dala-dala ko yung pagka-mayor ko sa presidency. Kaya ako nagmumura, nagbibiro. But just take it in stride. It's just pabiro lang. Pero kung totoo, kung magpunta ka doon, sabi, my house is very small. But you are all invited to go to Malacay. It's your palace. All you have to do is to let us know and group na lang kayo. About mga 20 each time, then you let us know and you can have a view of the palace. Inyo yan. Wala akong ano dyan gusto ko. At I do not call it palace. I'm just saying it because that's the usage. I call that thing in Pasig as my office. In public, in official declaration, I said, I am a worker of government and I serve the people and I live simply kasi pera ng tao yan. Kung magkain ka doon, yung nakapunta na, marami ngayon nakapunta. Isang sabaw, isang ulam, isang kanin. Huwag na maghingi ng another cup of rice kay limitado ang pagkain dyan sa walang steak dyan kasi hindi ating pera yan. Simple dinner. I will all accommodate you. Over the next 2 years, I will end my term. At sa lahat na may sama ng loob sa akin, anytime, maski natulog ako, katukin lang ako ninyo. Duterte, gumising ka, pag-usap tayo. Okay, no problem. Together, let us all work for a safer and more peaceful. Alam ninyo, yung kayong mga bata na school, do not allow the criminals to bamboozle you. Huwag kang pumayag kayong mga huwag kayo sa daan because yung mga streets are for the use of the citizens. Magtindig-tindig ka ng kanto, magpasa-pasa ka ng ano, tapos human rights, ano ka na? Huwag mong, yan kayo, not in the streets, not. Kasi huli kayo ng sa boss, gano'n. Well, it could be the last ride of your life. Hindi ako nagbibiro. Kasi galit ako sa kriminal, galit ako sa corruption. Bakit? Because I love you. Kaya si speech ko noon sa kampanya, I am here because I love the Filipino people. So, sinabi ko yan. Yung bago ako sa kampanya, sabi ko itong droga, mga, itong mga kriminal, do not, huwag ninyong i-oppress. Ayaw ko yung i-oppress. Ayaw ko yung mag-standby dyan sa mga bayan-bayan. Pag may magsumbong sa akin, tatapusin talaga kita. You know, the only way to end the problem is to end you para tapos na. Kung kayo mga kriminal masasamang loob, do not do it. It is dangerous at these times sa panahon ko. Ibang presidente, bahala na. Huwag dito. Ayaw kong mapahiya eh.
hambugiro ako. Kapag sinabi ko wag, wag. So, naka-lecture naman ako, lahat na. Maraming salamat sa participants. I really appreciate your sweat. Next time, we'll have more prizes to come here. Right? 10 million, hindi na ninyo maubos yan sa isang gabi. Kung manalo kayo. Look forward to it because, alam mo sa totoo lang, hindi ako naghihingi ng pera maski kanino. Tanungin, pagtanong kayo ng negosyante dito, naghingi ako ng pera para sa akin, pero maghingi ako ng pera para sa iba, para sa kapwa ko tao, kaya ko. I will raise that money, not from the government coffers. I will raise that money kasi marami akong kaibigan na tinanggihan noon kasi gusto ng mga drill, malaki ang price nila. Gusto talaga nila 50 million. So, it's gonna be 50 million. Maraming salamat po. Thank you.